So good afternoon everyone, welcome to another video. Yay, I'm so excited. So today is Thursday, 4:51 in the afternoon. So today's video I'm gonna show you how to clean my makeup brushes. So this is the bowl. That's the bowl I'm gonna use, and this is the, I don't know how do you call this. This is the I'm gonna use to put my brushes, and then they have different shape that you can put the brush. Like if you have, for example, if you have like this, if the example, if you have this size of brush, you just like stick it in and put in these things and spin it in the bowl, and then you're done. So that's all I'm gonna use, that thing. I'm gonna use this one, that, and they have more they have different shape. They have smaller one, bigger, and then they have the really tiny one though. So this is the bowl that I'm going to use, and then this is all the brushes that I use for every day. So the first thing I'm gonna do, I'm just gonna put a water in it and a little bit like normally I use the what do you call this, dishwashing liquid, soap, to clean my brushes. So all I'm gonna do is just gonna put water on it. I think that's good enough for water. Parang tama na ata yung tubig na yan. So may tubig na siya. Ang likot ng camera ko. Ang hirap mag-film. Pero excited. So ayan na, nilagay ko na yung ano. May water na siya. Tingnan mo kung makikita niyo yung water. Ayan, may tubig na siya. Tapos papatakan ko lang siya nitong adon. What do you call that? Konti lang. Ayan. Tapos kukunin ko lang yung tong ano, halimbawa ito, halimbawa gagamitin ko tong, kukunin ko lang tong small brush. Kukunin ko lang to, ilalagay ko lang siya dito, touch ko lang siya dito, tapos ilalagay ko lang siya dito sa dito, kung kasya siya. Pag kasya siya, ipasok mo lang siya dito. And then they have a button here. And then you just spin it like that. See it? There's the button. And you spin it. I don't know if you can see it. It's spinning. Like that. Spin it. Ooh, bubbly. It's fun. Ayan siya. Spin mo lang siya ng konti. Ayan na. Tapos taas mo lang siya ng konti. And we're done. Ayan na yung itsura niya.
Ooh. Tapos na tayo siya dito. And move on to the another one. Turn it off. Lagay natin siya dyan sa tissue. So, yun na yung brush. Nalinisan ko na siya. Medyo basa pa siya. Ayan na. Tapos, ito na yung tubig. Medyo madumi siya, oh. Ayan yung tubig. Ayan yung tubig. Tsaka, konti na lang yung brushes na nilagay ko. Ayan yung brushes, oh. This is the rubber that they have, like all different types of size of the hole that you can stick the brush. Like this brush you can put right here like that. It put it in here. So yeah, ayan siya. Ayan na yung malinis na brush. I think that's it. May apple tree na malapit dito sa labas ng bahay, malapit sa garbage area. Parang gusto nyo, puntahan natin, tingnan natin. Marami siyang bunga, ewan ko kung anong taste ng apple na yun. Baka matamis or medyo maasim. Pero sobrang lapit lang sa labas ng bahay. Tara, tingnan natin yung apple tree. Malulobat na yung camera ko. Tara, tingnan natin yung apple tree. Kuha tayo ng apple. Pero sa kapitbahay yun eh. Nakatsinelas lang ako. Ipakita ko sa inyo yung ano, yung trees. Oh, ang init. Ipakita ko sa inyo yung trees. Nakatsinelas lang ako kung bahay lang ako. Oh, kita ko ng kapitbahay. Anong ginagawa nito? Tingnan natin. Ayun sila eh. Nakasumpala yung ano ko. Tara! Tingnan natin. Nandoon siya sa may garbage eh. Tingnan natin kung maabot ko. Pitas tayo ng isa. Try natin kung anong lasa. Oh no! My battery is going to die. Just one bar. Tingnan natin yung ano. Nakapangbahay lang ako. Ang ganda. Mahangin. Tingnan natin. Ayun yung apple sa labas eh. Ooh, I like that. Ayan yung apple. Oh. Tingnan natin. I'm stealing apple to the neighbors. Char. Tingnan natin. I'll see. Ayan pala yung apple trees. Oh. Ayan may mga apple siya. I-zoom natin ng konti. Ayan yung apple. Oh. Ayan yung apple trees. Oh.
Ayan siya, oh. Ooh. Ayan yung apple. Ayan yung apple. Hello, apple. Ayan siya, oh. Tingnan natin, meron siyang apple eh. Tingnan natin kung makakuha tayo ng isa. Try natin kung makakuha ng isang apple. Nagbibideo pa. Ay, ang laki! Ito, meron siyang isa eh. Yan yung apple toast. Meron siyang isa, oh. Kunin natin, meron siyang isa, oh. Pitasin natin. Kunin natin, ayan. Kunin natin yan, ayan. Nakalaylay siya. Yan yung apple. Ang daming bunga. Kunin natin tong isa. Kunin natin tong isa. I got it! We'll see. Tingnan natin baka matamis siya eh. Nanguha ng apple sa kapitbahay. We'll see. Check natin ito kung maganda. Ayan na siya. Oh, yay! Apple. Mabango siya eh. Tingnan natin kung maganda yung apple. Tara, si Inday nanguha ng apple sa kapitbahay. Yes, I got apple. One apple. Tingnan natin. Pabalik na ako sa bahay. Nanguha ng apple sa kapitbahay. Naloka na si Christina. Ay, drop it! I drop it. Nahulog. Tingnan natin siya kung matamis siya. We'll find out if it's sweet or not. Ayan, nasa loob na ako. Tingnan natin kung matamis. Ayan na yung apple. Kainin natin yung apple. Teka. Napagod ako doon na. Hinihingal ako. Char. Buksan natin yung apple. Buksan. Hugasan natin yung apple taste. Taste natin kung okay ba yung ano, yung taste niya. Hugasan ko siya. Yan, nahugasan ko na siya. Kainin natin, try natin kung matamis siya. Not sure kung matamis to eh. Char. Mabango siya eh. Ay girl, masarap, matamis. Ang tamis. This is a good apple. Alam ko na kung saan kukuha ng apple sa kapitbahay. Ang tamis niya. It's not that bad. Masarap. Alam mo, matamis siya. Matamis siya. Anyways, I'm gonna go ahead and end this video, and thank you so much for watching, and I will see you on my next video. Bye everyone.